Hindi kami ganun ka-friend na close talaga, pero isa ako sa mga binigyan niya ng chance na maging party ng movie niya, which is yun talaga yung pinaka-blessing ko talaga. At pinangarap ko talaga yun sa buong buhay ko na makatrabaho siya. At binigyan niya sa akin that time. So, hindi kami ganun ka-close, pero really close lang talaga ako. Yan lang, thank you. Ito may tanong si MJ Felipe ng TV Patron. Yes! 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 Ang galing yung mask. Ayun, gusto ko lang ano, confirm ko lang, pinigil sa'yo, COVID ba yun sa'yo? Actually, I was, nag-COVID ako, tapos after 15 days, dalawang test, PCR, check antigen test, negative na, tapos after 3 days, kasi nasusunod din ako that time, sinugod ako sa hospital. Kasi sumasakit yung likod ko yun, may pneumonia ko. Okay. So, may parang accurate ako sa report ko mamaya. So, kayo ni Iya yung nagka-COVID. Yes. Okay. Gusto ko lang ako yung point of view ni Direk Joven, tapos art comedians, and then si Gardo bilang veteran actor. Your thoughts on the decision to open and not to open yung mga cinemas? Kasi kung ito ay papalabas ng March 5, pasok na dapat kayo, kayo yata yung unang sasaba sa pagbubukas ng mga sinehan sa Metro Manila. So tingin nyo ba, is it safe? Tama na bang buksan ang mga sinehan para makabalik na yung mga pelikula at yung entertainment industry? Direk, ako bilang taga-industriya, pangarap siyempre ng bawat isang taga-industriya na bumalik sa normal. Pero kung iisipin natin, isang kapakanan ng marami, kung anong desisyon nila, sa saan lang ako, susuporta lang ako. Tapos magpapatuloy na ako magdasal at mag-hope na sana matigil na ito para bumalik na tayo sa normal. Kung ano yung nakakabuhin sa lahat, yun yung para sa akin. Thank you. Carlo? Siguro tuloy na muna nila yung safety ng nakararami. Lahat naman tayo gusto natin bumalik na sa normal eh. Ang problema kasi, like ako personally, minsan nararamdaman ko, parang niloloko na kasi yung mga tao eh. Sasabihin ganito, tapos ilang araw lang, mag-uwiin, ganyan eh. So parang ano ba talaga? Sino yung nagsasabi ng totoo? Sino yung hindi? Ano ba talaga yung sakit na yan? Saan nanggagaling? Airborne ba siya? Di ba? Minsan kasi napapansin ko, kinuha na yung talang agad eh. Parang meron ng mga, kumbaga, meron ng dating hindi maganda ang kondisyon ng pangangatawan sa kapag natuluyan, ipokonekta na COVID yan. Or meron ako naririnig na pag kinonekta mo sa COVID, libre yung hospital, libre yung living and all. So hindi ko alam kung ano yung mga totoo doon. Pero bottom line is, ang kailangan kasi kahit may COVID man o wala, dapat parang ang sinapalagana yung healthy lifestyle. Kumbaga dahil party ako ng yung sa biking community, palagi ko sinatanong na bakit yung sigarilyo, meron ba yan na meron magandang na idudulot? Pasintabi po dun sa mga nag-iossi. Pero wala ako nakikita eh. Nakikita ko lang, ang nakikinabang gobyerno. Kaya hindi nila maalis. So dapat ibalik pa natin dun sa dating na parang kung ano yung mga dapat natin ginagawa bago pa dumating yung COVID. So, sana lang mas bigyan nila ng linaw. And siguro kung hindi manubra yung parang enclosed na ano, siguro baka mayroong ibang means and ways na para dahan-dahan makabalik. And then, kumbaga, syempre, mas masaya kung dahan-dahan na rin babalik sa normal. Confident ka na ba, Gordon, na pwede na buksan by March yung mga movie houses? Pag sa akin, parang hindi. Kasi like parang yung sa parang pinalalabas nila, kailangan nakadepende sa vaccines. Pero nga kasi, ano yung kasiguraduhan, di ba? So yun, parang skeptical pa rin. Okay. Sino sa mga artista na sa sumaga? Gusto ko lang patutungan yung sinabi kuya about sa kung totoo ba ito o hindi. Kasi ako bilang na nagkasakit, may taping ako that time. So wala naman po akong nararamdaman. Tapos nung nagpa-swab ako, PCR, kinunod wala pang 48 hours, tumawag na sa akin. Tapos sa management ko na sinamendo silang positive ako. So, umiyak ako siyempre.
natakot ako. Kasi that time, sobrang nila yung kainitan ng COVID. Pero wala po ako naramdaman. Tapos, siguro din sa takot, after 2 days, umuubo ako, pretty consistent. Walang lagnat, may panlasa lahat. Tapos, sa bahay na ako, sa kwarto ko lang ako. Tapos, nag-uasikaso lang sa akin yung PA ko. Yung PA ko normal, at ako, parang, normal naman nararamdaman, just din sa takot. So, kasi kailangan mag-paswap ulit, kasi may shooting na movie, lalaki na sa hotel. So, umanon ako sa GC namin, sabi ko, after 13 days ng nag-quarantine ako sa bahay, sabi ko, hindi ko ata kaya bukas na mag-paswap test kasi I am not feeling well. So, parang naano ako yung inuubo ako, lalagyan din ako hindi makalabas, sumasakit katawan ko, parang may sipon ako. Sabi hindi, magpapakunta kami ng doktor sa bahay. So, napapunta siya ng doktor, inanigyan ako, sabi niya, negative ka. So, okay lang mag-PCR test ka. So, pumunta ako sa Red Cross, negative ako. So, sabi ko, parang negative ako na, yun din ang naramdaman ko nung ano. Parehas lang ang naramdaman ko. At dito, naramdaman ko, 3 days ko naramdaman. Pero negative ako. So, ano nangyayari? So, nilaki kami sa hotel. So, sa hotel, pang birthday ko, habang nasa trabawa, nag-shoot. So, nasa tulidod ko. So, hindi lang makahinga kasi ang bagal ng oxygen ko. So, sinungan ako sa hospital. Tapos sa hospital, sinabihan nila ako ng positive crap. Sa COVID. Agad-agad sinabihan nila ako. Positive ka sa COVID kasi in-X-ray ka. Sabi ko, anong positive? Dalawang beses ako nagpa-test. Pagtatlong araw ko. So, nag-complete ng test, negative. So, mahirap po talaga i-explain kung anong tubo. Dalawang beses. Oo, matutuwa ko lang. Tsaka minsan nga, may mga kakilala rin nga ako. Kumbaga, yung nalaman lang nila na nag-positive. Wala naman ibang sakit. Yun, nagtitiriyo eh. Nagtuloy-tuloy dahil sa depression. Nalungkot, kung anong mangyayari sa kanila, paano mapapayaran sa ospital, diba? Paano tutulungan ngayon yung pamilya. So, kumbaga, hindi yan eh. Minsan kasi parang ang papatay sa'yo yung lungkot, yung balita na malalaman mo, patapusin mo na. Totoo. Diba? Yun yung mga saklap eh, diba? Yung magkukulong ka sa kwarto mo. Kasi ako nakulong talaga sa kwarto mo. At ang magkakalit dito is, yung kasama ko sa bahay, pinatest ko rin, negative siya, ako lang yung positive. So hindi pwede, kasi malit lang yung bahay, hindi pwede hindi kayo magkasalubong or magkaan. So siya nagpipipin na yung pagkain. Kung wala siya. Okay, but then going, thanks for sharing that with me. Pero going back to my question, okay na ba na buksan yung mga senihan? Ah, tawag dito, kung bubuksan ko ang mga senihan, wala na kung siguro problema. Masasusun lang po kahit sa mga protocols. Pwede naman po, mag-social distancing or yung face mask, face shield kasi hindi lang po siguro makakasagaman yun sa pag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 
sasagot ang last stress. Ano yun yung sunscreen na? Thank you. Anyone who wants to add, Ate Gay, ano, okay ba kayong buksan na yung kasi niyan? Kung makakatulong to sa industriya, of course, kasi matagal na wala eh. Yun din ang pinapakarap ng lahat sa entertainment industry. Pasasundin lang yung safety protocols, yun naman ang pinaka-importante. At ang pinakinahanday na din naman lahat is yung malaking question, ano ba ang nangyayari sa bansa natin? Ano ba talaga ang dapat gawin? O ano ba dapat? Ano ba talaga ang totoo? Para mas makapaghanda, yun lang. Alright. Ate May, what's that? Hi, okay lang naman. Sa kanasabi na tayo manood sa mga online, like ABS, mga ganon. Ang umpisa pa nga lang, bigyan ko magsisinisili. Kumbaga, pagpapili mo lang namin tao dun sa mga online, bago tayo pagpunta sa sinihan. Okay. Last question na lang for everyone. Sorry, garden na lang. Yeah. Oh, hindi. If ever man kasi nabuksan, sana like yung mga kakailanganin kung sarali, sana sagutin na ng gobyerno yun. Kasi, kumbaga yung sine, isang form ng pagpapasaya yan eh. So, di ba, kahit pa paano, mabubuwang yung lungkot ng tao.
Eh ngayon, magdadagdagan mo na naman ang gagastos eh, di ba? Gastos na naman sa mask, gastos na naman sa shield. Malamang yan, may iba pang kakailanganin na pagkakagastusan. Eh talaga feeling ko, eh dinadagupan mo lang ng gusto yung taong bayan. Kasi hindi naman biro yung halos isang taon tayong, di ba, nasa pandemya. Pagkatapos parang yan na lang yung isa sa mga paraan na nakakapagpasaya. Pagkatapos magdadagdag pa ng ano, dapat nga tumulong pa sila. Doon sa ikamababa ng mga, di ba, yung sisingil mo sakali, di ba? Meron naman daw doon ng may sample. So last question lang, sino sa inyo yung willing magpapakuna na sa COVID vaccine, tapos why or why not? Ako, willing ako, para nakaka-famous na tayong lahat. Yun ang nantay, ito para tayo may mga face mask, may mga face shield. Kahit from China. Hi from China. Hindi pa ako makakasal. Actually, meron ako. May mga nag-offer na pwede na. Pero syempre, diabetic kasi ako. So, yun yung iniisip ko lang. So, baka hindi mabuti. So, intelligent siguro. Ako feeling ko, hindi ako muna mag-yes dun sa vaccine hanggang wala ako nakikita konkretong plano, hanggang wala ako nakikita magandang resulta kung ano ba talaga yung effect niya sa tao pag nabak. Kasi ako may maintenance din ako tulad ng high blood. So hindi ko alam kung ano ba yung pwede. Ayoko isa pa na rin yung buhay ko na wala namang kasiguraduhan. So doon ako sa plano, alam kong magbe-benefit ang lahat. Saka ako mag-yes. Ako, I involve my rights. Thank you. Charot! Hindi ko pa. Ako hindi talaga. Siguro, kung wala ng choice, pwede. Pero ako ayaw ko pupapaksin muna. Siguro kailangan unahin ko muna mapag-i-work. Kasi hindi ko na talaga gusto yung nangyayari sa chat ko. Mas kailangan ko yun. Kasi, sumasakit din chat ko, parang feeling ko may gumagalaw. Kung parang tanggal siya ng bakuna na yan, pwede. Pero ngayon, sa veterinarian, magpag-i-work muna ako. Yung case ko, tsaka case din na rin, almost the same kasi po medyo matas din yung sugar ko, tsaka yung hypertension. So wala pa lang pong sinasabi na yung may maintenance, okay magpapakunan. So let's see kung anong ikakabunan. Dapatid ba may mga test na gano'n na pag positibo naman ang naging resulta, okay lang po, wala problema. Ako siguro, kung talagang kailangan, magpapaturo po ako. Pero kung hindi na ba, kasi okay naman ako, kaya parang nakaka-active kasi. So siguro, hintayin ko muna magkakunanan siya. So sige, ako po siguro, hindi po ako magpapaturo. Ang gagawin ko na lang po ay healthy lifestyle. Papalakasin ko yung ating immune system na kung saan ito nga po ating panlaban sa mga viruses. Saka bacteria. So, ayun, gawin ko yung ano yung tama, kung ano yung mga pinapatupad ng ating gobyerno na safety protocols para kahit pa paano maiwasan ko na aking pagkasakit. So, ayun ako kung magpapakuna. Yeah. Last year. Ganun din, wala yung lumuling mga test ko, hindi ako ang test ko, push ako. Kanya, stop. Okay, maiba, para fair, di ba? Sino ang unahan ka? Pero kung ikakakagaan naman ang lahat, makikinti. Pero kasi ako napapakulong naman ako ever since 3 na hormones. Kaya ko, okay na. Pero parang mas malakas yung dama ng hormones. Mas malakas yung dama ng hormones. Praning, gano'n, malawan. Kaya ko. Ano ako? Yun, yung kagaya nga sabi na yung healthy lifestyle. Kasi basta kumbaga hindi natural, hanggat maaari na kaya natin gawin ng natural, yun pa rin ang the best eh. Kung babalikan naman natin yung mga sinaunang panahon, wala pa naman yung mga ganyan-ganyan. Ang pinaka-importante siguro, parang sa mukha ng sobrang mipit na lockdown, naranasan natin na malinis yung hangin sa labas. Kasi, di ba, wala nang tanga basta mga sasakyan eh.
Eh, yung sinasabi ng mga ahensya na may mga emission test, hindi rin naman totoo eh. So parang nananak lang eh. Kumbaga parang hindi yung mga basic na ano, hindi sinusolusyonan. And then pag nananak yan, magtutuloy-tuloy ang mapipermission naman palagi taong bayan. Diba? Ang dami yung iba naman na mga nakapwesto, sinasabi lang nila na kutwari na-apektuhan, pero hindi naman eh. Kaya siguro parang dapat mas kumilos yung mga talagang apektado para talaga, hindi po pwede kasi na parang pag ngayon, sige, palalampasin na lang. Pag ganun lang ganun, wala, walang mangyayari sa mga susunod na interaction, di ba? Tapos, may ipapahabol lang po ako. At kasi po, sa parangkin namin, sa lugar namin, hindi ano, na pwede ka magpapakulong. Pag ipapakulong lang sa agad-agad, para may promo sila, kasali nila sa paluwag. So, parang, magpapakulong po. 10,000 din kaya po yung ikot lang. O, may tanong si Archie Liao. Good afternoon. Ang tanong ko kay Gartel, no? Pandemya ngayon, more less nagkaroon ka ng bagong career sa TikTok. Namomonetize mo na ba, no? Hindi. Wala ano eh. Walang monetize. Wala. Wala naman ano eh. Kaya kumbaga yung sa TikTok talagang papapasaya lang. Kaya lang Sumusobro na, tigilan mo na muna. Pero kahit pa paano naman, natutuwa din ako kasi nga parang noong nakaraang taon, ayan, di ba tayo-tayo. Kumbaga kami mismo ng mga gumagawa na nagiging masaya eh. So yun yung isang parang libreng form ng kasiyahan at pagpapasaya sa tao, di ba? Mellow down lang ngayon kasi baga, take over na muna si ano si Mrs. Saka mahirap din magtako ng mataas. Ah, asa ka? Tatanong din lang si Alan. Alan, Alan, saan ko? Ano, if mas TikTok, hindi na mag-monetation? Okay, ha? Okay, sa akin. Kasi alam ko sa Instagram, kami naging proseso. Kung nakakumo, Si TikTok actually, dahil kumbaga maganda yung following niya, pili ko kaya rin pinapasok ng mga politiko yun eh. Kasi maganda siyang pagkakampanya eh. So in a way, nagpapasalamat din ako dahil blessing in disguise siya. Kasi may mga pumasok din ng projects na dahil kay TikTok, parang nagbilo ko may mga produkto sila, pakitiktok naman to, di ba? Kung may pagdating ng ayuda, uy, pali-tiktok mo naman. Punti mo si Boss Robby ng Seiko Films, pinatiktok sa amin yung wallet niya. So, syempre, bilang utang na loob yun, pinitiktok namin yung wallet. Yan. So, sabi niya, ba't ko konti yata? Ano, sabi niya, ewan ko, Boss, sabi ko, baka kailangan kasama ka. Karami yung naging proseso sa collaboration mo. Parang minsan nabagoyo yung iba na. Yung sa akin lang kasi, pagpapatingin nila, parang as in like dati, pa-picture. So like ngayon, minsan mararamdaman mo naman, nahihiya lang silang magsabi. So una, gusto mong mag-TikTok? Yeah. And then like, parang kung ba, kahit mamiisda, kahit sino. Yan, pag gusto nila, and then parang, siguro sa kanila, parang makasama ka sa TikTok. Kumbaga masaya na sila nun. So parang sa akin, yan na lang ba yung pagkakait mo pa, di ba? So may pandemic man o wala, itutuloy mo pa rin ito, pagkakait mo. Oo, basta makakapagpasaya sa tao. Siguro yun din yung isang ano eh, parang di ba ko mag-make somebody happy. Kasi nga, hindi mo alam. Alay mo, bukas, mapatid ka sa kape, patay ka na, di ba? O hindi, at least nakapagpasaya ka, di ba? Okay, congrats. Thank you.